Action Radio. Oras, 10 minuto, makalipas ang alas 6 ng umagang. Oras ay sa inyo ng Flavon Pro at ng Immune Advance. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aalala ngayong umaga. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNR Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Headlines. News Blast. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine. Headlines. News Blast. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Headlines. News Blast. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Headlines. News Blast. 11 PWDs at senior citizens sa Dagupan nabigyan ng mobility aids at nutritional support. Headlines. News Blast. 374 official folks sa San Fabian sasailalim sa BFAR training. DSWD, maglulunsad ng SLP project. Kata. Headlines. News Blast. Pit seguridad ipinatupad sa San Manuel matapos ang kumalat na umanong banta sa mga paaralan. Headlines. News Blast. Dito ay nagkaisa para isulong ang turismo sa Pangasinan sa third quarter assembly sa Binmalay. Headlines. News Blast. PNR at NTA at LGU Balungaw inilunsad ang KPP project para sa kabuhayan at kalikasan. Headlines. News Blast. PTI Pangasinan nagkaloob ng makina upang palakasin ang industriya ng kakao sa lalawigan. Headlines. News Blast. At TES na PTI naglunsad ang training induction para sa 25 driving NC2 scholars. Headlines. News Blast. Sa ating balita national, PBBM, pera ng taong bayan muntik mapunta sa bulsa ng mga tiwaling opisyal. Headlines. News Blast. Kawalan ng matatag na liderato, isa sa dahilan ng karahasan sa kabataan ayon kay BP Sara. Headlines. News Blast. At flood control master plan ng Davao City na una nang ibinunyag ni BP Sara noong 2025. Headlines. News Blast. Ekonomiya ng bansa ay nalintunan sa signal number 4, ekonomiya. Headlines. News. At PBBM, pabilis umanong kumilos laban sa mga kritiko, babagal sa kapamilya ayon sa isang political analyst. Headlines. News Blast. At sa ating balitang showbiz, Jokoy at Nicole Scherzinger kabilang sa makatatanggap ng Hollywood Walk of Fame star. Sunshine News Blast. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ngayon po'y araw ng Huwebes. Ika-30 araw ng Hulyo taong 2026 at ako po yung tagapagbalita kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan i-share at i-like ang DZRD 981 Integrated News at SMNI News North Luzon at DZRD SMNI Digital. Hindi rin po kaming hanapin sa aming YouTube account, DZRD SMNI Digital at sa ating TikTok account. At para sa unang detalye ng ating mga balita ngayong umaga. 11 PWDs at senior citizens sa Dagupan na bigyan ng mobility aids at nutritional support. Ang detalye mula kay Kamar Sheila Balo. Nakatanggap ng mobility aids at tulong pangkalusugan ng 11 persons with disabilities o PWDs at senior citizens na may malulubhang karamdaman mula sa ilang barangay sa Dagupan City. Isinagawa ang pamamahagi sa ilalim ng home visit program ng SafeNet for Mobility kung saan personal na binisita ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan ang mga benepisyaryo mula sa barangay Bunuan Binlok, Bunuan Bukig, Bunuan Geset at Bulusan. Kasama sa pagbisita si Mayor Belen Fernandez, Councilor
Dr. Jalis Jaja Kayabyab, mga kinatawan ng City Health Office sa pangunguna ni City Health Officer Dr. Jolita De Vinicia. Nurse 14 na Kayabyab, mga punong barangay at mga health workers, bukod sa wheelchairs, canes, walkers at tarintimbas na mahagi rin ng pamahalaang lungsod ng Sustagen Premium Milk upang makatulong sa nutrisyon at pangalaga sa kalusugan ng mga benepisyaryo. Ayon kay Mayor Fernandez, layunin ng programa na maibalik ang dignidad at magbigay ng pag-asa sa mga kabalayang na kailangan ng suporta. Nagpasalamat din ang alkalde sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa pangunguna ni General Manager Melky Diaz Mel Robles para sa kanilang donasyon ng mga mobility equipment. Tiniyak ng lokal na pamahalaan na magpapatuloy ang home visit program upang mas marami pang PWDs at senior citizens ang maabot ng serbisyong pangkalusugan at iba pang tulong mula sa lungsod. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog ka partner mo sa balita at serbisyo. Samantala, may higit 300 Fisher Folks ang sapabian sa ilalim sa BFAR training at DSWD maglulunsad ng SLP project. Kata, alamin natin ang buong detalye mula kay Kamar John Velgas. Yes, kapartner, nagsagawa ng courtesy visit sa tanggapan ni San Fabian Mayor Marlene Agbayani ang mga kinatawan ng World Vision Development Foundation Incorporated at Department of Social Welfare and Development DSWD Field Office 1 nitong ika-29 ng Hulyo. Sa panguna ni Response Team Leader Jocelyn Maunga, ipinabot ng World Vision ang matagumpay na pagkumpleto ng beneficiary validation process para sa mga napiling beneficiaryo. Naging katuwang sa proseso ang Municipal Agriculture Office, Municipal Social Welfare and Development Office at Barangay Local Government Units. Inihayag din ng World Vision na magsasagawa ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Provincial Office ng 5 araw na pagsasanay para sa 374 na fisherfolk beneficiaries mula Agosto 3 hanggang 7. Tatalakayin dito ang good aquaculture practices at financial literacy na gaganapin sa San Fabian Municipal Hall. Samantala, bumisita rin sa alkalde ang DSWD Field Office 1 sa pangunguna ni Provincial Operations Officer G. Cristina Perez, kaugnay ng isasagawang SLP project Katha mula Agosto 3 hanggang 5. Layunin ng proyekto na mabigyan ng technical assistance sa mga piling Sustainable Livelihood Program o SLP associations sa Region 1. Partikular na sa product packaging at marketing upang higit pang mapalakas ang kanilang mga produkto at mapalawak ang kabuhayan ng kanilang mga miyembro. Patuloy namang nagpahayag ng suporta ang pamahalang bayan ng San Fabian sa mga programang naglalayong mapaunlad ang kabuhayan ng mga mamamayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumal, Jan Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, higpit seguridad ipinatupad ng San Manuel matapos ang kumalat na umanong banta sa mga paaralan. Ang buong detalye alamin natin kay Kaparler Hernandez. Kaparler na. Yes, kapartner, mas lalo pang pinaigting ng San Manuel Police Station ang seguridad sa bayan matapos ang kumalat na Facebook post na naglalaman umano ng banta at pananakot laban sa mga paaralan sa nasabing bayan. Sa panayam ng DZRD SMNI Radio kay Police Major Muriel Vincent J. Seron, officer in charge ng San Manuel Police Station, sinabi nitong agad silang nagsagawa ng kaukulang aksyon sa pakikipagtulungan sa Local Government Unit o LGU at sa Anti-Cybercrime Unit upang matugunan ang insidente. Isa sa mga hakbang na ipinatupad ng pulisya ang pagde-deploy ng mga pulis sa bawat paaralan upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at iba pang kawani. Sunshine News Blast. Pag-coordinate kami sa local government unit natin, no less than the mayor, kung ano yung dapat namin gawin. So, trinace namin yung account nung nag-post nung cyber threat at nirequest na namin sa Anti-Cybercrime Unit yung account na yun kung pwede ma-trace para mahinto na yung mga ganitong threats. Kasi syempre, unang-una affected po dyan yung student
yung parents, at saka yung buong bayan na rin ng San Manuel. So nakipag-coordinate po tayo sa local government unit, no, kay Mayor at saka sa tauhan niya, at ganun din po sa local barangays, sa barangay captain po ng nasasakupan ng mga schools para magkaroon ng deployment doon sa area. Aside from the deployment po ng kapulisan, every school may dalawa po tayong pulis na nag-a-assist doon kasi nagkaroon tayo ng manpower doon at deployment in each school here in San Manuel. So yun po yung ginagawa natin, at syempre nag-lecture na rin tayo, nag-take advantage tayo with security tips para doon sa mga students at paano natin i-handle yung mga ganitong cyber threats sa school. Dagdag pa ni Police Major Seron na natiling mapayapa ang sitwasyon sa bayan ng San Manuel at kadalasan ay mga vehicular accident lamang ang naitatalang insidente. Sunshine News Blast. In general, na itong San Manuel is generally peaceful naman. Kasi mula nang dumating ako rito, nagtatanong tayo at pumupunta sa area, wala pa namang serious crime incident. Kung meron man dito, petty crimes lang ang meron. Or at the very least, mga paunti-unting vehicular traffic accident. Normally, pagka maulan pa, yung ma-slide, yun lang po yung mga cases na meron tayo sa ngayon. Kaugnay nito, hinikayat din ng San Manuel Police Station ang mga paaralan na palakasin pa ang kanilang security measures, kabilang na ang pagdagdag ng mga closed-circuit television o CCTV cameras sa mga pangunahing bahagi ng paaralan. Ayon sa kapulisan, makakatulong ang mga CCTV camera sa mas mabilis na pagmomonitor ng sitwasyon at sa pagkuha ng mahalagang impormasyon sakaling may maganap na anumang insidente sa loob o paligid ng mga paaralan. Aminado rin ang pamunuan ng San Manuel Police Station na may kakulangan sila sa bilang ng mga pulis, ngunit sinisikap nilang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng komunidad. Ayon pa kay Police Major Seron, buo ang suporta ng LGU sa San Manuel sa panguna ni Mayor Kenneth Marco Perez sa mga programa at operasyon ng kapulisan. Aniya, malaking tulong ang patuloy na pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan sa pagpapanatili ng kaayusan sa bayan. Sunshine News Yung Blast. support po ng LGU, wala po kaming masabi kasi talagang full support po si Mayor sa amin. Pagka sinabi niya kung ano yung kailangan nyo, sige gawin nyo na nandito po. Nandito yung office ni Mayor at willing po silang to support our office, ang mga kapulisan. Masyado silang supportive sa police. So wala po kaming problema sa LGU. All their support talagang ibinibigay sa amin. Sinabi rin ni Police Major Seron na kapag natukoy ang taong nasa likod ng pagpapakalat ng naturang Facebook post, sasampahan ito ng kaukulang kaso at daraan sa tamang legal na proseso. Sa kasulukuyan, nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad. Samantala, hinikayat ni Seron ang publiko, lalo na ang mga kabataan, na maging irresponsable sa paggamit ng social media at iwasan ng pagpapakalat ng maling impormasyon o mga post na maaaring magdulot ng takot at panganib sa komunidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lern Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pang mga balita, PTOA nagkaisa para isulong ang turismo sa Pangasinan sa Third Quarter Assembly sa Benmalay. Alamin natin ang detalye mula naman kay Kamar Bienber Gabinya. Yes, good morning kapatid. Matagumpay na isinagawa ang Third Quarter 2026 General Assembly ng Pangasinan Tourism Officers Association o PTOA sa Benmalay Training Center noong
28 ng July. Dumalo sa pagtitipon ang mga municipal at city tourism officers mula sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa buong lalawigan ng Pangasinan upang pagtibayin ang ugnayan ng kanilang mga tanggapan at talakayin ang mga programang magpapalakas sa industriya ng turismo. Bilang bahagi ng programa, nagsagawa ng courtesy call ang mga opisyal ng PTOA kay Binmalay Mayor Pedro Pete Merera III. Ipinahayag ng alkalde ang kanyang buong suporta sa mga adhikain ng samahan at binigyang diin ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga lokal na pamahalaan sa pagsusulong ng mga proyektong magpapalawak sa turismo at magpapakilala sa mayamang kultura, kasaysayan at mga atraksyon ng Pangasinan. Matapos ang courtesy call, isinagawa ang formal na General Assembly meeting sa Binmalay Training Center. Tinalakay rito ang mga halagang usapin, mga nakatakdang aktibidad at iba pang programang ipatutupad ng samahan sa nalalabing bahagi ng taong 2026. Ito ay layunin ng PTOA na higpit pang mapaigting ang koordinasyon at sama-samang pagkilos sa mga tourism offices upang patuloy na maisulong ang turismo sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinyak, partner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pa ang balita, DNR, NTA at LGU Balungao inalunsad ang KPP project para sa kabuhayan at kalikasan. Alamin natin ang balitang yan sa pagbabalik ni Kaparler Hernandez. Matagumpay na isinagawa ang ceremonial launching ng Kahuyang Pangkabuhayan at Pangkalikasan o KPP project sa Barangay Pugaro, Balungao, Pangasinan. Pinangunahan ng programa ni Balungao Mayor Honorable Maria Teresa R. Peralta kasama sina Honorable Belinda S. Sanchez, Administrator at CEO ng National Tobacco Administrator o NTA, Nestor C. Casela, Deputy Administrator Mr. Chester O. Casil, PENR Officer at Rico Biado, CENR Officer. Ang proyekto ay bunga ng pagtutulungan ng Department of Environment and Natural Resources, National Tobacco Administration at lokal na government unit ng Balungao na naglalayong palakasin ang pangangalaga sa kalikasan habang nagbibigay ng karagdagan oportunidad sa kabuhayan ng mga mamamayan. Ang KPP project ay isa pang mahalagang hakbang tungo sa mas luntiang kapaligiran at mas maunlad na pamumuhay para sa mga residente ng Balungao. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pa ang balita, DTI Pangasinan nagkaloob ng mga makina upang palakasin ang industriya ng kakao sa lalawigan. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapar Bienber Gabinya. Mas pinalalakas ng Department of Trade and Industry o DTI Pangasinan ang industriya ng kakao sa lalawigan matapos magkaloob ng mga makabagong kagamitan para sa proseso nito. Noong July 28, ipinagkaloob ng DTI Pangasinan katuwang ang Cacao Growers and Marketing Cooperative o CGMC ang 4 na unit ng cacao melanger sa ilalim ng Shared Services Facilities o SSF program. Ayon sa ahensya, makatutulong ang mga bagong makina upang mapabilis ang pagproseso ng kakao, mapataas ang kalidad ng mga produktong gawa rito at mapalawak ang oportunidad sa kabuhayan ng mga lokal na magsasaka at mga negosyante. Layunin din ang programa na mapalakas ang kakayahan at pagiging kompetitibo ng mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya sa produksyon. Sa pamamagitan ng Shared Service Facilities Program, patuloy na isinusulong ng DTI Pangasinan ang pagpapalago ng lokal na industriya ng kakao at ang pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga negosyong Pilipino. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumuha si Vian Bergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo.
24 wheelchair ipinagkaloob ng Ilocos CHD sa mga senior citizen beneficiaries. Ang detalye sa pagbabalik ni Kamar Sheila Balog. Kamar Sheila. 24 na wheelchair ang ipinagkaloob ng Ilocos Center for Health Development o Ilocos CHD. Sa mga piling benepisyaryong senior citizen ay inendorso ng National Commission of Senior Citizens o NSCSC bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na mapalapit ang serbisyong pangkalusugan at suporta sa mga nakatatanda. Pinanguna ng turnover ceremony Regional Director ng Ilocos CHD na si Dr. Helen D. Tobias na nagbigay diin sa kahalagahan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya upang matugunan ang pangailangan ng mga senior citizen lalo na sa usapin ng kalusugan at mobilidad. Ayon sa Ilocos CHD, ang pagkakalob ng wheelchair ay sumasalamin sa matatag na ugnayan ng kanilang tanggapan at ng NCSC na sa layuning mabigyan ng mga nakakatatanda ng kinakailangang tulong upang mamuhay ng mas ligtas, malusog at mahigit na kasarinlan. Sa pamamagitan ng programang ito, patuloy na inilalapit ng Ilocos CHD ang mahalagang serbisyong pangkalusugan at mahabaging pangalaga sa mga komunidad, kasabay ng pagsusulong ng dignidad, mobilidad at pangkalahatang kapakanan ng bawat Pilipinong senior citizen. Para sa Diyos at sa Pilipinas mong mahal, Sheila Balog ka partner mo sa balita at serbisyo. At sa huling detalye ng ating Balita Regional TESDA PTI, naglunsad ang Training Induction Program sa 25 driver NC2 scholars. Ang detalye mula kay Kamar John Velgas. Opisyal lang sinimula ng TESDA Pangasinan Technological Institute o PTI ang Training Induction Program para sa 25 scholars ng Driving NC2. Layunin ng programa na ipakilala sa mga benepisyaryo ang mga patakaran ng TESDA, scholarship guidelines, mga responsibilidad ng trainees at mga kinakailangang pamantayan upang matagumpay na matapos ang kanilang pagsasanay. Nagbigay ng mensahe ng suporta sina TESDA Director General Secretary Jose Francisco Benitez at Regional Director Ramon Ibana Ruiz sa pamamagitan ng video presentation, habang hinikayat naman ni Vocational School Administrator 2 Dr. Abonjo Losadas Jr. ang mga scholars na maging disiplinado at determinado sa kanilang training. Pinangunahan ni Scholarship Focal Person at Vocational Instruction Supervisor Mr. Rolly Dibera ang orientasyon tungkol sa attendance requirements, scholarship policies at mga alituntunin ng institusyon. Kasabay nito, ipinakilala rin si Mr. Aldrin Losadas bilang trainer ng Driving NC2 na siyang gagabay sa mga scholars sa kanilang pagkuha ng National Certificate 2. Sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa Disadvantaged Displaced Workers o TWSP, patuloy ang TESDA PTI sa pagbibigay ng dekalidad na technical vocational training upang mapaunlad ang kasanayan at oportunidad sa trabaho ng mga Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal Jan Velgas ka partner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Partner News Blast. Sunshine News Alas 6:35 ng umaga ang oras natin sa inyo ng Flavon Pro at ng Immune Advance. At tuloy-tuloy na ho tayo sa ating mga balitang national. Pera ng taong bayan muntik nang mapunta sa bulsa ng mga tiwaling opisyal ayon kay PBBM. Alamin natin ang buong detalye. Mula kay Kamar Creslin Katarong. Sa kanyang ikalimang State of the Nation address noong Lunes, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na natupad ng administrasyon ang pangakong imbestigahan ang mga anomalya sa flood control projects na unang inilantad noong nakaraang taon. Ayon kay Marcos, mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, kabilang ang ilang kontratista, matataas na opisyal ng pamahalaan at mga mambabatas. Inihayag din niyang malapit nang magsampa ang Office of the Ombudsman ng mga kaso laban sa isang dating House Speaker. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, inatasan na ng preliminary investigation of the Ombudsman, Martin Romualdez at iba pang respondents na magsumite ng kanilang counter-affidavit kaugnay ng mga reklamong plunder, graft at money laundering na isinampalaban sa kanila. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Ako ay Pangulo ng Pilipinas
At ang tungkulin ko ay sa inyo. Binigyang diin ng Pangulo na wala umanong sino man ang pinalulusot sa kampanya kontra korupsyon. Kasabay ng mga kasong isinampa, tiniyak din ng pamahalaan na mababawi ang mga pondong umano'y nakuha ng mga sangkot sa katiwalian at napigilan din ang paglalabas ng pondo para sa mga depektibo, peke o hindi umiiral ng mga proyekto. Ayon kay Marcos, umabot sa halos 2 bilyong piso ang halaga ng mga pondo at ari-ariang nabawi, na-freeze at napreserba ng pamahalaan, habang mahigit 800 milyong piso ang naibalik na sa National Treasury. Sinabi rin ng Pangulo na ang lahat ng pondo mula sa mga sangkot sa katiwalian ay ibabalik sa kabataan habang ipauubaya na sa Office of the Ombudsman, National Prosecution Service at mga hukuman ang pagpapatuloy ng pag-uusig sa mga akusado. Nito, inihayag ni Marcos na sinimula na rin ang mga reforma sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Kabilang dito ang mas mahigpit na pagsusuri sa lahat ng proyekto upang maiwasan ang overpricing at matiyak ang transparency sa paggamit ng pondo ng bayan. Ayon sa Pangulo, ang pondong nailigtas mula sa katiwalian ang naging isa sa pinagpuna ng pondo ng pamahalaan sa ilalim ng programang Uplift bilang tugon sa epekto ng krisis sa gitnang silangan. Ang pera ng taong bayan na muntik mapunta sa bulsa ng mga tiwaling opisyal ay naisalba natin. At sa halip na magamit natin ay nagamit natin sa mabuti at para sa tunay na kapakanan ng mamamayan. Samantala, tinawag ni Senator Amy Marcos na pambubudol ang pahayag ni Pangulong Marcos Jr. na malapit ang magsampa ng kaso ang Office of the Ombudsman laban kay Romualdez kaugnay ng umano'y mga anomalya projects. Nauna na rin inihayag ni Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Rivit 20% umano ng mga miyembro ng Kamara o kanilang mga kamag-anak ay mga contractor ng DPWH. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ito si Kersilin Catarong, SMNI News. Sunshine Partners News Plus. Sa iba pang balita, patuloy na nagdudulot ng pagulan ang low pressure area or LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa ilang bahagi ng Luzon. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ng LPA sa paligid ng Macalelon, Quezon at inaasahang kikilos pahilagang kanluran bago lumabas sa West Philippine Sea at tuluyang humina. Inaasahan ng kalat-kalat hanggang malakas sa pagulan sa Hilagang Luzon, Cagayan Valley, Gitnang Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Hilagang Mimaropa, Bicol Region at Panay Island. Samantala, nilinaw ng Pag-asa na ang isa pang LPA sa silangan ng Southern Luzon ay hindi inaasahang maging tropical depression at hindi papasok sa PAR. Kawalan ng matatag na liderato, isa sa dahilan ng karahasan sa kabataan. Ayon yan kay BP Sara. Ang buong detalye, alamin natin kay Kabar Jason Rubrico. Hindi lang sa kabataan, no? Sa isang panayam sa The Hague, Netherlands, na itanong kay Vice President Sara Duterte kung ano ang pananaw nito tungkol sa mga kabataang nasasangkot sa karahasan at maging sa mga krimeng nagaganap sa loob ng paaralan. Ayon kay VP Sara, ganito ang nangyayari kapag wala umanong nakikitang matatag na liderato ang publiko. Ganyan kasi ang nangyayari, hindi lang sa kabataan, no, kundi sa lahat ng tao. Ganyan ang nangyayari kapag wala kasi nakikita na leadership. Nagkakanya-kanya yung mga tao. Dagdag pa ni VP Sara, maging sa hanay ng mga empleyado ng gobyerno ay nakikita rin umano ang ganitong pag-uugali dahil nawawala ang moral na pamumuno ng mga nasa matataas na posisyon sa pamahalaan. Makikita ninyo sa mga empleyado ng gobyerno ngayon, ganun din yung mentality nila. Nagkakanya-kanya sila. Kasi nawawala yung moral ascendancy nung nasa taas, yung mga nasa taas. Sinabi natin nasa taas, yung ating president, yung ating mga cabinet secretaries at iba pang nagtatrabaho sa Office of the President. Kapag ganun yung nakikita ng mga tao, nawawala yung respeto. Kapag nawawala yung respeto, nagkakanya-kanya lahat ng tao. That is a manifestation of a weak leadership. Yes. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News. Dagdag pa ang balita, flood control master plan ng Davao City
Nauna nang ibinudyag ni BP Sara noong 2025. Alamin natin ang buong detalye mula kay kapartner MJ Mondihar. Magpapaiwan siya rito, pupuntahan niya lahat ng nabaha in the southern portion. Dahil ang problema, meron palang master plan yun na 2023. For whatever reason, hindi ginawa doon sa yung mga ibang project. May iwan muna sa Davao City si Public Works Secretary Vince Dizon ayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inatasan siyang inspeksyonin ng mga lugar na binaha sa southern portion ng lungsod. Bahagi pa rin kasi ng Pilipinas ang Davao City na nakaranas sa matinding pagbaha kamakailan dahil sa epekto ng climate change. Ngunit sa isang panayam noong 2025, taon na nang sinabi ng dating running mate ng Pangulo na si Vice President Sara Duterte na mayroon ng master plan ng Davao City para tugunan ang problema sa pagbaha. Sa Davao, for example, ang ginawa namin is nagsimula kami sa paggawa ng plano. So, kumuha kami ng international experts. Nasabi ko na ito noon sa Duterte's Leave. Kumuha kami ng international experts. Gumawa kami ng IM4 Davao, Infrastructure Modernization for Davao. Ayon sa Vice Presidente, bahagi ng IM4 Davao Master Plan ang mga proyektong kailangan para matugunan ng pagbaha dulot ng mabilis na urbanization sa lungsod. So nakalatag doon ano yung mga infrastructure projects na kailangan gawin ng Davao City. Isa doon is flood control drainage system. Kasi nga antiquated na yung drainage system ng Davao City tapos mabilis yung urbanization. Kailangan sumusunod din yung flood control projects. Ngunit ayon sa Vice Presidente, hindi umano na ipatupad ang mga proyektong ito dahil wala umanong pondo mula sa national government. Sa pagbisita naman ni Pangulong Marcos sa Davao City nitong Martes, July 28, nangako siyang babalikan at ipatutupad ang master plan. Out of that big master plan, meron kaming maliit na plano doon, nakalagay na doon, nakalag na doon. Ano yung mga kailangan gawin ng Davao City na mga projects para makontrol yung baha at maayos yung drainage system. Ang problema lang, sinabi ko na rin ito dati, andyan yung plano namin pero walang interest yung gobyerno, yung national government through the DPWH na fundingan, na bigyan ng pondo yung mga. Kaya babalikan natin para yung master plan na para doon ay matapos na para hindi na tayo makakita ng baha na kagaya ng nakita natin recently. Isa ang Japan International Cooperation Agency JICA sa mga tumulong sa pagbuo ng IM4 Davao Master Plan. Sa pag-aaral ng JICA noong 2018, natukoy ang ilang proyektong may kaugnayan sa mitigation. Kabilang dito ang Davao Riverside Boulevard Development Project, kasama rin ang pagwawasto sa palikulikong daloy ng Davao River. Tatayo rin ang mga dike road sa magkabilang pampanang ilog. Bahagi rin ng plano ang pagtatayo ng flood control reservoir sa loob ng Davao Waste Eco Park. Dinisenyo ito upang saluhin ang sobrang tubig tuwing may malakas sa pag-ulan. Ayon sa Pangulo, agad na popondohan ng pamahalaan ang mga proyektong matutukoy sa master plan. So, popondohan agad, sir, yung sa JICA? Actually, it is already, well, oo. Kasi pag-ibig is paanin ng pag-ibig Oo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNI News. Sunshine News Blast. Partner News Blast. Samantala, nanindigan si Bataan Vice Governor Maria Cristina Garcia na hindi dapat buhayin ang Bataan Nuclear Power Plant or BNPP sa Morong Bataan sa kabila ng pagsusulong ng administrasyon sa paggamit ng nuclear energy. Ayon kay Garcia, may tuturing ng luma at napakamahal ng isaayos ang halos 4 na dekadang gulang na planta at nananatiling tutol ang pamahalang panlalawigan sa pagbubukas ito dahil sa mga isyu ng kaligtasan at kapaligiran. Noong Hunyo, naglabas din ang resolusyon ng Sangguniang Bayan ng Morong na nagdedeklara sa bayan na bilang non-nuclear area. Sa halip na BNPP, isusulong ng pamahalang panlalawigan ang paggamit ng renewable energy kabilang ang mga solar farm. Sunshine News Dagdag pambalita, ekonomiya ng bansa, hinihalad tulad sa signal number 4. Ayon yan sa isang ekonomista. Alamin natin yan kay Kapartner Paul Montipon. Mistulang isang bagyong nasa signal number 4 ang kalagayan ng ekonomiya ng bansa.
Ito ang naging paglalarawan ng ekonomista at University of the Philippines professor na si Astro Del Castillo sa kanyang reaksyon sa ikalimang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Del Castillo, kulang ang naging pagtalakay ng Pangulo sa mga halagang usaping pang-ekonomiya. Anya, mabagal ang pag-angat ng ekonomiya dahil mas nabibigyan umano ng pansin ang mga usaping pampolitika kesa sa mga programang magpapasigla sa ekonomiya at magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Yung group ko, inatulad namin sa parang bagyo. Signal number 5, hindi maganda, di ba? Signal number 1, yun ang the best. So, sa ekonomiya, talagang medyo signal number 4 kami. Kailangan talaga ma-address yung concern na yun. Hindi lang ni Presidente, no? Na economic team niya. Nakulang ito sa pagtalakay ng Pangulo sa mga konkretong hakbang para sa paglikha ng trabaho, pagpapababa ng presyo ng mga bilihin at iba pang isyong direktang nararamdaman ng mga mamayan. Sa halipan niya, mas nangibabaw ang politika kaysa ekonomiya. We were expecting that the team of the President yesterday was more of, mas nakinig siya sa economic team niya. Pero parang lumalabas, mas nakinig siya sa political team niya and sa PR team niya. Again, this is ako, sombrero ko bilang ekonomista lang. Politics aside. Kasi last 2 years na eh. So, last 2 years na, election time, may pag-asa pa ba ang ekonomiya? Samantala, pinunarin ni Del Castillo ang hindi umano pagtalakay ng Pangulo sa 12.5% US tariff na ipinataw sa ilang produktong mula sa Pilipinas. Ayon sa ekonomiya, mahalagang usapin ito dahil maaaring makaapekto sa sektor ng pagluwas at kabuuang ekonomiya ng bansa. Nakaset lang ng additional tariffs ng United States to other countries. Hindi natin narinig anong gagawin. Malawa, hindi pa nga tapos yung kaguluhan sa Middle East. Paano yung supply? And again, paulit-ulit na sinasabi ko every time na in other interviews, our priorities must be the economy, particularly food, no? Agriculture. Dapat agriculture ang priority. We should be secure yung ating food security. And this will manage inflation. Sa kabila ng kanyang obserbasyon, umaasa si Del Castillo na magagamit pa ng administrasyon ang natitirang 2 taon ng termino nito upang magpatupad ng mahakbang na magpapat sa ekonomiya, makahihikayat ng mas maraming pamumuhunan at makapagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News. Sa iba pang mga balita, ang ICC ay tuta ni Marcos Jr. Ito ang hayagang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa kanyang talumpati sa Free Duterte Now Rally sa The Hague, Netherlands itong Miyerkules, Hulyo 29. Binigyang diin ni BP Sara dahil umano'y sa pagsunod ng International Criminal Court o ICC kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kay Antonio Trillanes na naging tuta ito ng Pangulo. Dagdag pa ng Vice Presidente ang kasong isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC kaugnay sa umano'y crimes against humanity ay hindi umano para sa hustisya kundi bahagi ng pamumulitika sa Pilipinas. Inaisa-isa ni Vice Presidente ang mga individual na kilalang kritiko ng administrasyon na napupolitika tulad ng mga senador na sina Rodante Marcoleta, Jingo Estrada at Bong Revilla at ang dating kongresista na si Mike Defensor na kasalukuyang nakadetine dahil sa iba't ibang kaso. Kasama rin dito si Senator Ronald Bato de la Rosa na kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad sa bisa ng warrant na inilabas ng ICC. Pinatikos din ni BP Sara ang ICC at sinabing kung nais itong respetuhin ng buong mundo, dapat muna umano nitong matutong rumespeto sa batas. Matatangdaang sinabi ni US Secretary of State Marco Rubio noong Hulyo 13 na nais itong buwagin ang ICC. Dagdag pang balita, dating tagapagsalita ni NTF-ELCAC Binaticos dating tagapagsalita ng NTF-ELCAC Binaticos ang liderato ni PBBM. Ang detalye mula kay Kabarder Prince Tripoli.
Sa panayam kay Attorney Frederick Mikhail Spanky Farolan, sinabi nitong hindi umano na ipakita ng Pangulo ang sapat na liderato sa kanyang pamilya at sa pamahalaan. Anya, hindi maaring ihiwalay ang Pangulo sa mga desisyon ng kanyang mga kaalyado at kamag-anak sa gobyerno. Naniniwala ako doon sa sinabi niya. Hindi talaga siya pangulo ng kanyang pamilya. Hindi siya leader ng kanyang pamilya. Hindi siya ang padre ng pamilya. Ilang taon na? Since 2022, 23, 24, 25. Ngayon, 26 na. 5 taon na. Pinakita niya, pinabayaan niya yung buong pamilya niya na babuyin ng ating pamahalaan. Na babuyin ng ating lipunan. Samantala, sinabi naman ni Dr. Lorraine Maribadoy na huli na umano upang maibalik pa ng Pangulo ang tiwala ng maraming Pilipino. Ayon sa kanya, mas mabigat ang epekto ng mga isyong kinakaharap ng administrasyon kaysa sa mga pahayag ng Pangulo. Ang tingin ko talaga, the whole thing, no, it's really too late, no, for Bongbong Marcos. Tapos na siya. Kasi yan ang ibig sabihin ng negative 27. Bawat bukas ng bibig niya, hindi na naniniwala ang Pilipino. The Filipino people, Bongbong Marcos, have already made up their minds about you, no? You are a liar. Iginit ni Farola at Badoy ang kanilang mga puna sa administrasyon. Sa ngayon, wala pang opisyal na tugon ang Malacanang kaugnay ng kanilang mga pahaya. Para sa Diyos at sa Pilipinas mahal, Prince Tripoli, SMNA News. Samantala, nilinaw ni Senate President Sherwin Gatchalian na wala pang formal na kahilingan sina Senador Rodante Marcoleta at Senador Jingo Estrada upang makalahok sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Gatchalian, nagpadala man ng liham si Marcoleta, wala itong tahasang hiling kung paano siya makikibahagi sa paglilitis at nakatuon lamang sa kanyang pananaw tungkol sa presiding officer at sa 16 na boto ng Senado. Pinaliwanag din ni Gatchalian na hindi maaaring lumahok si Estrada dahil saklaw ng kanyang suspensyon ng kanyang tungkulin bilang senador at bilang senador judge sa impeachment court. Samantala, iginit ng ilang miyembro ng Senate minority na dapat pa rin mabigyan ng pagkakataon na makalahok sa mga pagdinig ng Senado at impeachment trial sina Marcoleta, Estrada at Senador Ronald Bato de la Rosa. Samantala, PBBM mabilis umano kumilos laban sa mga kritiko, mabagal sa kapamilya. Ayon yan sa isang political analyst. Ang detalye, alamin natin kay Kapare Daniela Paulite. Mabilis sa mga kritiko ngunit mabagal sa mga kapamilya. Ganito ay nilarawan ng political analyst na si Professor Malutikia ang umano'y hakbang ng kasalukuyang administrasyon pagdating sa pagpapanagot sa mga nasasangkot sa katiwalian. Ayon kay Tikia, kapansin-pansin umano ang mabagal na takbo ng investigasyon kaugnay kay dating House Speaker Martin Romualdez na pinsan ng Pangulo hinggil sa isyu ng mga umano'y maanumalyang flood control projects. Ikinumpara niya ito sa mga kritiko ng administrasyon, kabilang sina Senator Rodante Marcoleta at dating Congressman Mike Defensor na nahaharap sa kasong plunder kaugnay sa campaign donations. Kung after 1 year, nasa investigation level pa lang, ako'y nagdududa rin, no? Nabanggat mo si Senator Marcoleta, immediate yun, no? Prinesenta niya ang sarili niya, sabay, may warrant of arrest na at nakulong na, no? Si Senator Marcoleta, ukol sa campaign donation, si Speaker Martin Romualdez, tungkol sa ilang budget from 23 to 25 at ang total nun almost 1 trillion. So, hindi mo maintindihan kung bakit mabilis sa na kritik at dahan-dahan sa kapamilya. Sa sona ng Pangulo, unang tinalakay ang korupsyon kaugnay na naging investigasyon sa flood control scandal. Gayunpaman, hindi nito direktang binanggit ang pangalan ng dating House Speaker. Ayon pa kay Tikia, sinadya umanong unahin ng Pangulo ang usapin ng korupsyon sa kanyang talumpati upang makamove forward ng administrasyon sa naturang issue. Inuna niya yon to get away from it. Ito na yon, let's move forward. Para yung pagkaka-structure ng speech niya, he talked about the elephant in the room, which is brought about by his campaign na mahiya naman kayo, so that he can say, let's move forward.
Samantala, sinabi ni Professor Tikia na nakulangan siya sa naging talumpati ng Pangulo dahil hindi nito nailatag ang report ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Daniela Paulite, SMNI News. At sa ating balitang ronda, Dar Bicol pinalakas ang reformang agraryo para sa mga magsasakang benepisyaryo. Ang detalye mula kay Kapar John Velgas. Yes, kapartner, nagkaisa ang Department of Agrarian Reform o DAR Bicol sa pagpapatibay ng mga programa at serbisyo para sa mga magsasakang benepisyaryo ng reformang agraryo. Sa isinagawang pangrehiyong paghanda, pagtatasa at pagpaplano, muling sinuri ng ahensya ang kalagayan ng kanilang mga operasyon upang matukoy ang mga issue at makapaglatag ng mga angkop na solusyon. Pinangunahan ni Regional Director Rodrigo Ria Lubita, CISO of 6, ang aktibidad kung saan tinalakay ang mga naging resulta ng mga programa sa unang bahagi ng taon at ang mga hakbang para higit pang mapalakas ang pagpapatupad ng reformang agraryo sa rehiyon. Ayon sa DAR Bicol, layunin ng pagtitipon na matiyak ang mas epektibong paghahatid ng serbisyo at ang patuloy na pagpapabuti ng kabuhayan ng mga magsasakang benepisyaryo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Jan Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sports News Blast. Philippine Women Basketball Team handa sa World Cup debut. Alamin natin ang sports news kay kapartner Carlo de la Peña. Tapos mabigo sa unang set, bumawi si Iyala at tinapos ang laban sa score na 4-6, 6-4, 6-1. Sa deciding set, tuluyan niyang nakontrol ang laban at napakinabangan ang sunod-sunod na unforced errors ni Zheng upang maselyuhan ang panalo. Sa ikalawang round, makakaharap ni Iyala ang defending champion na si Leila Fernandez na tumalo sa kanya sa Stuttgart Open noong Abril. Samantala, matapos mapurnada ang kanilang World Cup debut noong 2020 dahil sa pandemya, sa wakas ay makalalaro na ang Philippine Women's Baseball Team matapos mabigyan ng wildcard entry. Target ng koponan na makapasok sa top 3 ng Group Tainan upang umabante sa World Cup Finals sa susunod na taon. Bubuksan ng Pilipinas ang kampanya nito kontra World No. 1 Japan sa Agosto 23 bago harapin ang Cuba, Chinese Taipei, Great Britain at Venezuela. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. At sa ating balitang showbiz, Jokoy at Nicole Scherzinger kabilang sa nakatanggap ng Hollywood Walk of Fame star, Hollywood icon Demi Moore, sorpresang lumabas sa bagong music video ng Cat's Eye na Animal. Alamin natin ang showbiz news kay kapartner Sigrid Castañeda. Siya lang kasama ang mga film stars na sina Jokoy at Nicole Scherzinger sa Hollywood Walk of Fame Class 2027 sa ilalim ng live theater, live performance category. Nagpahayag ng labis na kagalakan at pasasalamat ang dalawa sa social media matapos mabalitaan ang historic recognition na ito sa kanilang karera. Kabilang sina Jokoy at Nicole Scherzinger sa 32 personalities mula sa pelikula, musika at teatro tulad ni Pedro Pascal at Linkin Park na pararangalan sa Hollywood Walk of Fame Class of 2027. Bagamat wala pang opisyal na petsa para sa unveiling ceremonies, inulan na ng pagbati mula sa mga fans worldwide ang dalawang film stars. Samantala, surpresang lumabas ang Hollywood actress na si Demi Moore sa bagong music video ng Cat's Eye kung saan nakatutuwang tinatanggihan niya ang mga napiling outfit ng grupo. Dahil sa kakaibang collab na ito, mabilis na lumampas sa 1.8 million views ang nasabing music video. Matatandaan na mabilis sumikat ang Cat's Eye mula noong 2024 at nakapagtanghal na rin sila sa Coachella, nanalo sa American Music Award at nakatakdang mag-release ng kanilang Wild EP this coming August 14. Muli namang nagningning si Demi Moore sa Hollywood matapos itong manalo ng Best Female Actor sa Golden Globes para sa pelikula The Substance. At yan ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Sigrid Castañeda, kapartner nyo sa Showbiz Chikahan. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy.
magkakaroon lamang ng kapayapaan kapag ikaw ay tumingala sa Kanya. Sunshine. Masagulat sa buong Pilipinas. Sunshine. At yan na po ang nakalap na balita ng DZRD 981 SMNA Radio at SMNA News North Luzon Sender. Ngayong araw ng Huwebes, ika-30 araw ng Hulyo, taong 2026. At syempre, good morning muna at happy birthday pala kay Sir Mirable. Good morning na rin kay Ate Zenith, bumabati sa DZRD. Ating masugid na taga-subaybay. At syempre, magandang umaga na rin kay Mayor Pete Merera, kay BMBC Bentinilla at kay Mayor Boying Celeste. At sa lahat ng mga tourism officer dito po sa Pangasinan. Congratulations man. Medyo tumitindi na yung tourism dito sa atin sa Pangasinan. Morning na rin kay Mayor Belen Fernandez. Pero wala na po tayo sapat na oras. Magpapaalam na ho tayo. Maraming salamat sa ating pilot, si Tanen Jem, sa management sa pagkakataong binigay sa atin na makapagatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas dating mahal. Blessed morning sa ating mahal na Pastor Apollo Sikibritos. Kumar J. Miguel Mendoza. Abangan niyo po ang susunod pang programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.